So, yun mga idol, magandang umaga. Welcome back to my YouTube channel mga idol. Kumusta kayo mga idol? Minsan na po kayo mga idol na minsan na po tayo makapag-vlog, makapag-upload sa channel natin. At gusto ko lang magpasalamat mga idol, kahit minsan lang po tayo mag-upload mga idol, ay sinusuportahan pa rin yung channel ko mga idol. Salamat po sa inyong lahat mga idol. Sana po patuloy niyo po ang pagsuporta sa channel ko mga idol. At shoutout po na lang kay Ricky Santiago Vlog, shoutout. Kay AC Tagalog Vlog, shoutout idol. Tuloy-tuloy lang ang vlog natin mga idol. Kahit mabagal lang naman natin subscriber. Basta okay lang mga idol, lang, pagpatuloy natin ang pag-upload. Pero ako mga idol, hindi tagal lagi mag-upload kasi mga idol, minsan lang po tayo makapag-vlog ba. Bawi lang tayo sa mga idol, bawi lang tayo doon sa probinsya natin kasi malapit na po tayo umuwi sa probinsya natin sa susunod na buwan, sa December. Doon po tayo magpapasko. Yun mga idol, abang-abang nyo lang mga idol, may vlog tayo doon sa probinsya natin, doon sa Bohol. Yun, abangan nyo lang kasi mag-vlog ako doon. Doon na ako mag-vlog na araw-araw tayo mag-vlog. Dito mga idol ay ang ginagawa natin mga idol ay nag-aan po tayo ng slots. Makita nyo mga idol yung nag-i-spray po tayo ng slots at saka mga feeders at saka mga pugad ng manok. Habang wala pa yung manok mga idol ay naglinis po kami. Pero yung sisiyo mga idol ay sa susunod na taon sa January yung sisiyo. Kaya uwi muna kami sa mga idol sa December. Doon kami magpapasko sa amin. Lahat kami dito sa farm. Magbabakasyon kami. Pero magbabalik lang kami mga idol. Babalik kami sa January kasi darating na yung sisiyo mga idol. Na ito ulit. Lalagyan na ito ulit ng sisiyo mga idol yung build dito. Yan o. Ito yung iba mga idol. Hindi ko lang ipapakita mga idol yung pag-i-split kasi nandyan yung natin. Yung boss natin. Yan. Ngayon, dito pa tayo sa may blower, sa likod, may dulo ng mga idol. Isa lang yung mga idol, isa lang nagpinay ko kasi malamig. Yan. So, yun lang mga idol. Maraming salamat po sa mga sulit na sumusuporta, sa mga silent viewers. Thank you mga idol. At sa mga subscriber natin ngayon, thank you. Sana po tuloy-tuloy po ang sana meron pang mag-subscribe ng channel natin. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe mga idol, please subscribe my YouTube channel at isama nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bago nating parating na video. Yun mga idol, thank you.